Kinisaan, sasi. Garme nga ba? Ay, hindi nga ang malam lang natin. Single. Gusto ka dahil na. Ikwahid daran, no? Nano nga naman ito, no? Sa kapatid pa. Akala. Ako na mo. Ikilit ang manok. Sabi niyo. Ikilit ang manok. Kasi pa lang manok, niyempre nga. Pubisa ka. Kasi manok. Dahil ko nila. Sa kanya, na? Ang balong ko hindi kailangan ko. Nasi. Ilang pangay. Kalaan? Kutsilyo. Grocery? Hindi. TV? Hindi. Ha? Dustin? Mapurli. Nakagin. Parang parehas kayo nga pre-order. Ito. Diyos ko, ano lang yan? Lakad memo. Karagul na ako. Bomba na ka lang? Duan! Duan! Ay, kamunta Kenya. Kotse na Ken. O yan, ating ko pang special appearance yung video na. Wow! Purli. Aga. Kasi rola lahat ha. Tuwak-tuwak eh. Kakalantog mo. Kasi roll. Bye, bro. Ka! Alam? Kalang ya. Baligtad yung... Baligtad. Ah, wow. Thank you. Baligtad niya pangaga. Buta lang gasol. Dapat lang gasol. Pangarap ko.